Good morning! Good morning, Kuya Natsu! Asan si Lucia? Ay! Naunahan ako. Ayun agad. Pati ka rin dyan, ha? Ha? Good morning, Kuya! Hi! Ay! Ay, Diyos! Ay, Diyos naman yan, ay! Ha? Namoy niya? Namoy mo si Lucia? Namoy mo si Lucia, bebe? Ha? Inamoy mo? Bait-bait naman ang kuya, ay! Nakaligo na daw siya. Nakaligo na rin siya? Hindi pa? Ay, nalito po kasi mama, may laro daw doon eh. Ah, walang araw eh. Parawan sana natin yan. Kaya nga eh. Ay, aray ko. Good morning! Uy, Uy, ano ba yan? ang cute naman. Ito ba yung binili natin? Hmm. Kasya pala sa kanya. Parang ano lang, dapat pang 1 month na nga eh. Ay, sorry bebe. Huwag kang papansin. Lucia. Lucia. Sunod si Lucas. Tagal pa ni Lucas eh. 3 months pa. 3 months pa si Lucas bago lumabas. Ah, malaki-laki na si Ate Lucy. Kumain na kayo? Hindi pa, wala pa. Kagising mo lang? Di ba doon sila kagabi? Lumipat din sila dito. Hmm. Si Pepe pumuwi. Text natin kita. Ay, kuya. Ligo? Ligo tayo? Ligo na. Tara, ligo. Ligo na. Ligo, dali. Ligo. Ligo na para makapaglaro pa tayo ng sila. Naamoy niya kahapon. Pag ano, Diyos ko, nakikipag-unahan din siya, no? Breakfast tayo, guys. Tapos yan na. Nanay ni Lucia. Halika na, girl. Stepagul. Stepagul. Halika na. Ayan, tinatapos ko lang din itong mga stickers ano, sa LBC. Pinaskilan ko na lang din ng another sticker. Ayun yung aking pangalan para hindi na magsulat si Mika. Mas mapapadali. Ayun pa yung iba. Hindi ko pa nakakat. Later na. Gutom na ako. Naano ko dun sa sinigang. Natakam ako. Ano na kasi siya, kagabi pa, diba? Yan ang masarap pa yung inano na. Napaglata ka na. Mas masarap dyan. Ooh, yummers. Kain tayo. Halika na, Stepagul. Kain na tayo. Ano po? Liligo na ang baby girl. Si Inang Reyna. Oh, tara. Ang antok. Alam mo ba, may kagabi nakailang pupo pa yung braid dye na yan? Takot tanggal eh. Galing mo na. Baka dumikit yung ano niya eh. Baka masaktan eh. Basahin mo muna. Nabasa. Ay, nangingilo yan. Nangingilo ka. Ang dami pang dugo na ning. Oo, madami pa yan. Dugo na ning ko. Madami pang dugo yan na ning. Oo, di ba na ning? Ay, talaga naman hanap-hanap yung Mimi. Puro na lang yung Mimi. Oo na. Ate Joy, thank you dito. Ito na niya, diba? Opo. Ano yan? Wash. Parang sabon din. Oo. Oh, nanalig ko para mawala yung mga ano mo sa ulo namin.
Opo, ito hawak ni tita. Opo. Dami niya pang ano sa ulo na eh. Oo, wala yan. Araw-araw naman yung liguan eh. Hawakan mo ba dito? Nangingilo siya eh. Nangangilo nga. Opo. May pakipatay mo nga muna yung ano, be. Ayun. Ayan na yung taob. Ayan si mama. Galing. Ayan ang lola. Ayan ang lola. Ayan ang lola. Taob. Diba? Galing mo. Oh. Galing mo. Ano? Lola, ganun lang. Gusto ko taob. Ano ba yung pang, ano, be? Ano? Pang munas, be. Oh, na, press ko na, ning. Press ko na, ning ko. Oo, nako. Mas gusto niya taob. Oh, Gusto niya taob na eh. taob. Ayaw pataobin eh. Kung baga taob, oh. Ano mo na, be? Dali. Oh, tapos na po iha. Tapos na. Ano? Bilis na. Talagang mimi ka agad eh. Mimi ka agad yung hanap ng palang Wala ulo to. Diyan mo muna ako na magligbit. Nagpatay mo muna rin sila doon. Patay mo na rin. Yan ang chimog ni Natsun. Mimi talaga yung hanap eh. Grabe naman yan eh. Nakbigkis. Mimi na yun. Itong may kailiit na to. Luching ito. Galamay mo. Mama, kailan yan, anak? Pwedeng putulan ng ano, kuko. Pag ano na, be? Diit pa yan eh. Maano pa natin yan. Laman yan. 1 month, ganun. Kaya basta lagi lang may ano. Mm-mm. Kasi ba maano natin yung ano. Diit pa yan ano yan. Sus, ginoo dahil. Natanggal na oh. Diba, ang daming ano, pag newborn talaga, no? Newborn screening na yan. Daming dugo. Iyak niya pa. Diaper. Diapimic. Ito na, smile. Eh, smile naman. Smile. Pupo eh. Paano? Dede na dede. Dede, pupo ng pupo. Ayan na, iha. Ayan na. Uha. Ay, oh, chigi, jing. Oh, baby girl namin na si Lucy. Opo. Hindi ka naman away eh. Hindi ka away. Ayan na. Nakarga na yan ni Lola. Karga na po. Ching. Oh, ching. Sandali, hindi ko natuloy na pagkakal. Mama. Na. Ako ah. Pinagpawisan si Lola, oh. Pinagod mo na naman si Lola. Pagod na ang Lola, oh. Oh. Pagod Tapos ikaw, presko ka na. Galing, ah. Uy, naku, ton buds. Para ano yung tinga niya na. Wait. Pep! Dito, meron. Oh, nananin ko, bakit? Inano ka nanin ko? Ay, Ko. wag na pala. Bakit?
Lola, inaway mo ko. Pinaliguan mo ko, Lola. Naway mo ko, Lola. Hindi naman yan eh. Hindi naman Ka, Lola. Ayun na po pala ang gusto niya agad-agad. Yung ganyan ang karga. Kanina pa siya ganyan. Oh. Ay, hindi naman. Hindi naman niya pinag-uusapan. Hindi. Hindi niya pinag-tikitnitan. Lola, ang praise ko yung ginawa mo sa akin. Ulitin natin bukas. Gusto ko yun. Tapos hayaan mo na ako sa palanggana. Ano yan? Puso na yan. Si Jibo. Ay, Hindi. Isda ka daw. kasi yung bibig na itong batang to eh. Isda daw ikaw. Oh, yun na naman. Oh, yun na naman yung bibig ko. Hindi pa ako si Jibo. Niloloko nyo naman eh. Niloloko. Pwede si Jiba. Ayaw mo yung Jibo, Jiba. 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 Hello, Jiba. Pang-asar ka, tita. Pang-asar ka. Naiinis ako sa'yo, tita. Hindi na. Oh, Lord. Kain tayo, guys. Calderettes. Bigay ni Mudra Kels. Ayun, di ba kami tapos? Big order ni si Shirley New. Kukunin daw this weekend. Ayan. Kain muna tayo. Lunch break. Last 12:30 na. Let's eat. Hello! Ay! Uy, yung kuya, mabango ang kuya, oh. Pa din pala, Pete. Ha? Sino? Ah, bakit? May sinasabi ikaw, Lucia, girl? Meme na naman yan. Uy, Meme. Pas ayaw mo. Hello! Wala pa nakikita yan eh. Puro puti pa lagi. Hello, hello. Ay, tiyagay, ay, mabango daw siya, oh. Naligo daw siya, oh. Naligo na daw siya. Pakis daw kay Baby Lucy. Dali na. Gusto niya, guys, eh. Naamoy niya, eh. Tapos kapag ka umiiyak, ano talaga siya, may. Titingnan niya. Ayaw nga niyang bumaba, diba? Bantay to kay ano, kay at Diba, kay Lucy. pagka umaga, pagbababa na ako. Sexy ni Inday, oh. Ngayon, hindi. Ayaw na niya. Nilagyan na pala, guys, na ano dito, ng kama. Para hindi ano, hindi Nadamba ni Natsu. dambahin ni Chuboy. Kuya, eh, no? Kulang na lang ng ano dito. Nalalaglag lagi yung cake. Ayaw niya daw ng Lucky. Lucy lang daw. Ito namang sing nanay na to, eh. Lucy. Kontrabida yun sa ano ba? Kung sino si Lucy? Ano yung Partner ni Natsu sa ano, fairy tale. Oo, Natsu. Bibili lang ako, guys, ng ano, ano ba yan? Hindi. Laki yan. Ano ba yun, eh? Sticker. Lucky me. Lucky me chicken. Lucky me. Lucky Si you. Mama, oh. Ay, nagay na chinky talaga. Hello, guys. I am Lucia, guys. Ay. I am Lucia. Katatalon yan dyan. Ang baba Ano ba? Tamainitan sa kuha. Hindi. Naligo na yan kanina, eh. Buti na iwan ko yung camera. Na-vlog ni Inday. Ha? Sa Pinan. Ay, grabe. Ngara, guys. Hello. Kakatapos ko palang mag-pack. Pag magpapalit ka. Nantay ko lang si ano, si Jackie. Magpapaship kami sa LBC. May kasan yung pahabol mo? Lucia. Saan? Fiber? Walay, wala. Wala kang ganyan. Tangan yung internet ako. Nasa baba ako, eh. Nantay ko na lang si Jackie. Kuya, Natsu pa. May ngakay ko, Natsu. Ay, bango-bango. Ay, bango-bango. Ay. Wag na. I-sleep na naman yan. Bukas na lang tayo puntang ano, me? Walang shipping, eh. Pagoda na, Ketch. Si Lucy kasi, meme ng meme. Tawag ng tawag sa mama niya. Imbis ano si mama niya, nagsusulat. Excited lang. Kasi nga, Mimi. Kung magpalis niya pag ginubukay, dali kang makarecover niya kuha. Mama, bakit may pula siya sa mata? Ano yung bill pa, iirin niya. Ganon. Ganun ba?
O kaya dilat kami. Nadokling na, no? Si Lucas, oh. Lucas! Bukas naman. Buti nakuha mo yung mga ganyang dress. Tatabi ko yan eh. Nangalkal. Ang cute, oh. Parang si mama pag nagaan so ukay-ukay. Kalkalera. Nakalkal ko ah. Pinto na naman na may asipin. Ah, nagpupo ba? Umiiri. Basta may buka-buka ko. Pansin naman yung may ilong. Grabe si Lola. Tatango siya. Pag yan, tumangos, Lola, huyo ka. Sabi niyo. Arti niya na eh. Naman yan, kailangan yun ni buka. Ah. Adi kaya buka-buka. Buka. Ay, naku, ang sarap ng bebe. Sisipitan ko yan lagi. Sipit sa sinampay. Nadala. Ito eh, nadala lang eh. Tinayo yung ilong niya. Nadala sa sipit. Asa si Jackie? Jackie? Saan yun? Nakala ko si Jackie niya. Snack time, snack time. Uy! Tag-isa-isa kayo niyan ah. Jesus! Jesus naman yan ay. Uy, Meggy, wag mo nga agawan, Meggy. Binigyan na kita, ha? Sige, ngat-ngat. Gusto na manginangat-ngat eh. Laki na. Tumatalon-talon na sila. Ubus na sa'yo. Ayun. Ito pa ba, oh? Aray ko. Ayun, oh. Sila ate tsaka si kuya dun sa taas, oh. Painumin pa pala natin vitamins yun. Mamaya na lang pagbalik. Pa-LBC muna kami. Nagutom ang anak ko. Hindi ka na, me? No, nagkape ka lang? Hindi ka na kumain ng kape? Bukas punta tayo, ah. Punta ka dito. Papaliguan ko. Oo nga ba, maliligo na naman si Lucia. Naubos mo, brother? Grabe siya! Mami! Yes. Orange na yan dati. Oo. May minute to win it dati. Isang upuan lang yung chicharon dyan, ah. Grabe. Kaloka. Ay? Na ano? Sige. Ano siya ng sabaw? Bukas na. Bukas na para fresh na, ano. Masarap nga halaan, eh. Kung may halaan, ano. Bugitis kay Daddy. Bugiti. ano? Sa Manila Bay. Ano daw, ano? Yan mga rinsam. Hala, pinapaluto ko ng mga bukas na kimika para madami yung gatas. Halig magano si Pia, ay si Lucia. Meme. Malunggay? Okay, bye-bye. Bye, me. Bili mo ano si Lucia? Tita Mika. Kain na, nak. Baby Rotten. Namayat ka kaagad. Grabe ka. What are you doing, sir? Ay, YouTubing! Ikaw, lagot ka kay daddy mo. Gumagamit ka ng computer niya. Lasa mo pwede! Bapanood to ni daddy mo. Lagot ka. Joke lang. Ay, nako guys. Tapos na magtrabaho. Science? Ito, para bukas sa experiment. Sige. Ito, yung pang tooth. Alika. Ayoko yung iba. Kalik. Pero iba, itong straw na parang flute, pero ito siya. Okay. Parang Amazing science ito, experiment. tignan mo. Kanina, ice lang siya. Open this bottle and pour Tubig. the Tignan mo. Okay. water on Ano, ice. di mo? Let's see what Lorin happens. ko. Magiging ice yan. Check this guy out. Hanggat doon. Straight up ice, head away. Man, Baka naman ano din bottle to. is in Hindi, ice ice now. yan. Talaga? And it was normal water. Didn't you guys Sige see? nga. Tingnan na. Just a Try second natin ago. tomorrow. Ha? Ngayon na. Ito na naman. Kasi may experiment. Yung short ni mami nalaglag na ano mo. Ayun guys, kakaano lang. Katapos na lang nung work ko sa baba. Hindi pa makapag ano si Mika. Hindi pa ako matulungan. Gawa ng ano pa nga. Sakit pa daw yung tahiin niya. And then, hindi ko naman syempre pinipilit. Tapos, nag-ano din sana. Wait lang anak. Ano ba yun? Gusto din sana tumulong. Kaso
to the water. You see Tawag doon? how it starts? Mayat may umiyak si Lucia. Check it out. Bakit? Once we're gonna Gusto start magmeme, pushing kaya back, yun. Sabi ko, wag na ako na lang. So, inabot ako ng anong oras na ba? Las 8 na. Ano yung itsura ko? May gulay. Okay? Pati na lang, home base lang tayo. Let's start to Nag-ispak sa ng mga ano din eh, bring ng down, mga touch the stocks na naman. And then yung order nga ni si Shirley, pinrepare ko na at ako eh. within ngayong weekend daw is pick upin. So yun guys, pahinga muna ako tapos makapag-shower and then mag-ano kasi kami. Kausap po si Ann tsaka si Joy kasi nga birthday na ni ni Ju. So ayun, chicken galore muna kami kasi ang tagal namin hindi nakapag-chicken kaan. Diyan lang sa cellphone. Maliligo muna ako habang nag-charge ako para makausap ko. cellphone? Pukpukin ko. Ba't ka pupunta sa cellphone? Talaga, baby, ah. Hindi ko na binasa yung ano ko, guys. Yung buhok ko. Kasi, antok na ako, eh. Ang tagal matuyo kahit na ganda naka-ikli. Ang tagal niya pa rin matuyo. Kaloka. Kailangan pa yung blower. Wala akong blower. Kaya, yun, naganda na ako. Yung katawan na lang yung pinaliguan ko. Just yung ano ko. Hihilik na. Ayun, good night. We'll see you tomorrow. Mag-ano pa kasi ako, magpo-post pa ako ng mga tracking numbers. Yun, kailangan eh kasi may mga nag-aantay na. So, ayun guys. Bye-bye. Bukas naman ulit.